As you can see, napakaganda ng lugar. It's amazing. Talagang feeling mo feeling mo talagang nagbabakasyon ka, nagre-relax ka. Napakatahimik ng lugar, mahangin, mapuno. Iyon. So, kamakailan lang ay mayroong nag-trending sa Facebook and some of my good friends tagged me and some sent me a text message inviting me to come here to visit this place. And dahil mga busy sila, kahit sila yung mga nag-tag sa akin, sila yung mga nag-invite sa akin, hindi pa rin sila nakapunta. And because of the schedules, because of time maybe, ako lang ang nandito ngayon. So, i-explore natin ngayon, lilibutin natin ang ganda ng resort nito because this is truly amazing. So, come on. Nakikita nyo ngayon ang kanilang mga glamping or we call it glamping. Ito yung parang shorter term for glamorous camping kasi medyo social yung mga tent nila, as you can see this one. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob niyan and kung magkano para makapag-prepare naman kayo kung when you are planning to come here and when you are planning to visit this place. As you can see, maraming options, maraming nag-overnight dito actually every weekends, and normally naman talaga sa mga resorts ay mahalang mga weekends. So pag weekday, mas makakamura kayo as mas maganda kasi medyo, masosolo nyo yung lugar. So ipapakita natin ngayon yung mga iba pang rooms nila. They also have, aside from the normal or regular glamping tents, mayroon din silang mga rooms. Kuya, magkano yung ganitong room? 4,000. 4,000. Good for? Good for 4,000. 4 na yun. May kids na doon or? Kasama yung picture. Okay. Bali 6. Yes, okay. Thank you. So yung mga ganitong rooms nila, depende kung ano yung kukunin nyo. Merong twin, deluxe, ganon. Ang mga presyo nila ay nasa ranging from 3,500 to 4,500. So medyo nililinis pa siya, so hindi na muna natin ipapakita. There are also option to stay in air-conditioned glamping tent. So ipapakita natin ngayon. Come on. Ito yung normal na loob ng regular. Ipakita natin yung loob. So ganyan yung loob nung regular. And mayroong air-conditioned version to, which is 2,800 pesos for one night. Yung mga glamping tent na air conditioned. Sinabi ko kanina sa inyo, it's 2,800 pesos for
for one night. So nakikita nyo, air conditioned. Ayan. And yung mga regular, hindi ko nasabi kanina, it's 2,000 pesos. Yun yung parang weekday. Pag weekend naman, it's 2,200 pesos. Sa mga nag-trending na post, may mga nabasa ako na mga comments and nagtatanong sila kung mayroong corkage fee pag magdadala kayo ng food. And any amount of food is worth 400 pesos. So, tuwing magdadala kayo kahit chichirya lang yan, meron niyang bayad na 400 pesos. Hindi nagmamatter yun kung gaano kadami, kung gaano kamahal o kamura yung dala ninyo, basta meron siyang corkage fee. So, kung wala naman kayong choice you don't have any choice but to buy their own food na napakasarap naman. River garden siya kasi nasa tabi talaga siya ng river. So, one of the most asked questions ay kung pwede bang maligo dyan. Hindi pa. As of now, hindi pa sila nag-aalaw na paliguan itong river kasi parang meron pa atang buhaya. And feeling ko papalayasin muna nila yung mga buhaya. And mayroon din silang mga activities dito. Pwedeng kayaking. Ay, hindi ata. May kayaking ba dito? Wala, di ba? Wala. Ano pala, pwede daw mag-fishing. Pero, ikaw ang may dala nung fishing rod. So, can you imagine coming from Makati and then going to Cavite, doing biyahe this long, magdadala ka ng fishing rod. Nako. Napakaganda ng lugar. It's amazing. Talagang feeling mo talagang nagbabakasyon ka, nagre-relax ka. Napakatahimik ng lugar. Mahangin, mapuno. Iyon. Aside from being a glamorous camping resort, this is also inspired by the main tourist attractions of Bali, Indonesia. So, sa mga nakapunta na, mga nagugora ng Bali, malamang makaka-relate kayo dito. So, let's try. Parang feeling ko, parang yung beautiful na song ni Regine Velasquez. So this time, brace yourselves dahil tuturuan ko na kayo kung magkano dapat ang ipe-prepare ninyo at kung paano kayo pupunta dito on a do-it-yourself traveling mode. Dahil, according to the post, according to the comments, and other information na kumakalat, sa halagang 600 pesos, makakarating ka na dito. So, let's try. Pag mumula ka sa Baclaran, sasakay ka ng jeep or bus papuntang PITX o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Exchange ba? Express? Or whatever you call it. Basta PITX, makikita nyo yun sa mga buses or jeep. And that's only 9 pesos or 12 pesos pag bus. Pagdating ninyo ng PITX ay pupunta kayo sa ticketing office or ticketing booth at bibili kayo ng ticket doon amounting to 75 pesos going to Maragondon, Cavite Terminal. Pagbaba ninyo or pagdating ninyo ng Maragondon, Cavite Terminal ay maghahanap kayo or actually may makikita na kayong mga tricycle and that's going to be 120 pesos good for 3 persons.
So maghahati-hati kayo doon. 120 divided by 3 ay bahala na kayo. Normally, pag mga malalayong biyahe, tapos tricycle, hindi, yung mga tricycle nangungontrata sila. Pero based on my experience, you don't have to. Kasi pagdating mo ng resort, pagdating mo ng entrance ng resort, may makikita ka ng mga tricycle doon na naghihintay. By the way, the day tour dito sa resort na ito is worth 200 pesos on a weekday and 250 pesos on weekends. And the day tour starts at 8 a.m. up to 5 p.m. So as I've said kanina, mayroon silang pantry dito. Pantry ba ang term? Restaurant? Kainan. Basta yun. Pwede kayong magpaluto ng whatever. Pero sulit. Kahit medyo may hindi naman. Tama lang naman yung presyo sa lasa. So, caring-caring na. Ngayon, magpapatuloy na tayo sa ating paglilibot. At kumusta ang pagtutour? For sure nag-enjoy kayo. Pag pumunta kayo dito, sure na sure ako mag-enjoy kayo kasi napakarami yung pwedeng gawin dito. Like mag-relax, humiga, matulog, maligo, ganun. So, kung nagustuhan ninyo ang vlog na to, don't forget to subscribe and i-ano nyo na yung nagre-ring para manonotify kayo tuwing mag-upload ako ng mga bonggang-bonggang entertaining and informative videos. Every week po yan. So, thank you so much for watching. And, ayun, nandito pa rin tayo. Nakikita nyo yung river, nakikita nyo yung mga kabahayan, yung mga, yung mga karamuhan. And yun, thank you so much and see you on the next video.